Imtutuking programa mituringan yang PG. Kailangan ng antabe at gabering pengari karing kaya nakanamanalbe. Hello, kumusta kayo katambayers at kabalen? Maya pa oras kay katamungan. Malaos tamo king programa anong nuka rin. Alang tuknang insaya, kinimuking 1K2. Thank God, it's Friday! It's Mark Day, Maya pa kaorasan. Kaya ko nga, 1K tubers, miyabe-abe, tamo kilog ng 30 minutos, uling, pasayanda kayo. Kapamilatan na rin kaya katamong kumbiradong bisita, iti si Jamingan para kaya kayo kabalen. Welcome kay 1K2. Okay, Tito Benny, ang ating guest ngayon mga ka-1K Tubers, siya po ay isang frontliner, isang daktilang frontliner at isa po siyang RMT or Registered Medical Technologist. At siya po ay naka-assign sa ngayon mga ka-1K Tubers, no, para mas makilala nyo pa siya sa Department of Health o DOH Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center dyan po sa Cavite. Kaya naman di ko napapatagalin pa. Singer and RMT, Miss Pauline Marie Bautista. Palakpakan po natin siya. Hello po sa inyo lahat. Ako po si Pauline Bautista. Magandang umaga po. Usapan natin ngayon yung dalawang songs mo na Opo, Tito. kinumpose ni Mr. Aima Ong. No? Paano kayo nagkakilala ni Mr. Ong? Sa Facebook po kami nagkakilala ni Sir Aima Ong. Nakita ko po yung post niya sa isang page na naghahanap po siya ng singer na from age 16 to 25 na willing pong kumanta ng mga original compositions po. Ganun. Siguro, mas maganda pakinggan natin yung unang-unang song ni Miss Pauline, no? Na kinumpose ni Mr. Aima Ong. Yes, excited na kaming marinig ang iyong unang kanta by Mr. Aima Ong. And of course, kakantahin po yan ni Miss Pauline Marie Bautista. Panoorin natin. Ng puso ko
The way you live your life depends on the network you choose. Your movies, music, and games can only be as good as your network's speed and strength. Slow means Game over. but the Philippines' fastest mobile data network means Game changing. choose the network that gives you what you truly enjoy. How do you know about this Giga Life? Simple and smart ako. Ang galing-galing mo naman and very young looking ka, no? Talented talaga ang mga Pinoy. Aside dyan sa pagkanta, meron ka pa bang ibang talent na gusto mong i-share sa amin at sa ating mga ka-1K tubers? Bukod po sa pagkanta, may konting sumasayaw din po, pero di ko po kaya ipakita ngayon. Ay, nako, Pero hindi konti kami lang po. naniniwala. Ano Ayan. lang po, pang mga interpretative dances lang po sa mga simbahan po, pag kailangan lang. Oh, dahil Interpretive. maraming sinalihang mga contest din, Pauline. At saka Opo. minsan na-invite siya sa mga simbahan, kumakanta. Opo. Yan. Sa mga performances po. Wow! Congratulations, no? Talagang sigurado sa batang edad mo, Miss Pauline, malayo yung mararating mo and very talented ka pa. Isa ka na naman sa mga multi-talent. Talentadong Pinoy, sabi nga. Di ba, Tito Benny? Oo. And Miss Pauline, di ba nabanggit mo na sumasayaw ka, yan, kumakanta ka, sumasali ka sa mga singing contest. Gusto kong malaman kasi, para na rin sa lahat, sigurado, maraming nag-aabang dito. Ilang taon ka nung nagsimula ka or na-discover mo na meron kang talent sa singing? At pangalawa, agad-agad may follow-up question ako para sa'yo. Sinong nag-influence sa'yo sa pagpasok mo sa industriya ng musika? 7 years old pa lang po, kumakanta na po ako mag-isa sa misa. Yung parents ko po kasi, ano po sila, choir member din po sila sa simbahan na. Tapos sila po yung nagpasok sa amin sa simbahan. Tapos tinuturuan po nila kaming umawit. Tapos, yun po, mga 7 years old, kaya ko na pong kantahin yung buong misa. That's great. Doon po nag-start. Tapos nung elementary, high school, sumasali po ako sa mga contest sa school ng kanta. Pero hindi po ako lumalabas sa mga barangay na mga contest. Hindi ko pa po naranasan. Laging school lang po. Yung bang kurso mo na medical technologies, yan ba talaga yung gusto mo? At pagkatapos yung pag-awit? Nung simula po, nung high school, wala po talaga akong maisip na course na nakiuso lang po ako sa mga kaklase ko na mag-medtech. Sinundan ko lang din po sila. Peer Kadalasan pressure. naman po kasi, kadalasan po kasi sa ngayon, yung mga kabataan, di rin po nila alam kung ano yung gusto nilang course. Kaya peer pressure po talaga. Pero nung dumating na po ako dun sa college, nung inaaral ko na po siya, nagustuhan ko naman po siya unti-unti. Tapos na-appreciate ko po yung course namin. Kaya pinagpatuloy ko po. Wala ka Kaya bang balak tinapos ko na po wala ka bang balak na ituloy mo 'yan sa pagka-doktor? Yeah. Nung una po, gusto ko po yung mag-doktor. Kaso po, nung nakikita ko po yung hirap po kasi ng mga magulang ko na pag-aralin ako, parang tinigilan ko na lang din po. Okay na po sa akin na sa medtech. Nakakatulong pa rin naman po ako sa bansa kahit medtech po yung kurso ko. Tsaka na-realize ko po yung laki ng tulong po ng mga medtech sa mga doktor para malaman po ng mga doktor kung ano po talaga yung sakit ng mga pasyente. Yeah, Miss Pauline. Salamat sa lahat ng shinare mo sa aming dito sa 1K Tube. And ngayon, ano ang gusto mong sabihin sa mga nanonood sa'yo ngayon? Kay Mr. Ong po, Sir Aima, thank you very much po sa opportunities na binibigay po ninyo sa aming mga singers na kinukuha po ninyo. Kung hindi po dahil sa inyo, wala po kami ngayon dito. Maraming salamat po.
hinihingi ko po sana ang inyong suporta po na mag-follow, mag-share, mag-subscribe po sa aking YouTube channel tsaka Facebook page po. Pauline Marie lang po yung pangalan. Lagi po tayong mag-ingat, sumunod po sa mga patakaran para po matapos na po itong pandemya natin. Kung hindi po kailangan lumabas ng bahay, wag po munang lalabas. Pero kung lalabas man po kayo, kailangan po naka-face mask, naka-face shield para iwas din po yung virus sa pagkalat at social distancing pa rin po. Huwag po natin kakalimutan. Okay. Grabe, maraming salamat. Tunog ano talaga siya, no, Tito? Tunog frontliner talaga siya. Oo, sige. There you go. Don't forget to like, follow, and share Pauline Marie. I-search niyo po yan sa Facebook. Supportahan po natin ang sariling atin. #support, #1K. to the Giga Life. Your passions, your stories, your life, simplified with just one app. This is the future. The Giga Life in just one tap. Experience more Giga moments when you make the smart choice. With the Philippines' fastest mobile data network. How do I know it's T1? Simple, Smart Ako. It seems like grocery is here to make your tummy happy. Taste the food that you'd love to share with your family. Will satisfy you, makes you want to eat more surely. Baby she, mom she, pop she. Yummy, yummy, yummy. Baby she, mom she, pop she. Yummy, yummy, yummy. Roll it your way, eat it your way. Roll it your way, eat it your way.
Thank God it's Friday. It's 1K today. Welcome back sa ating TV show. Tuwing Biyernes, dito namang sa One Media Pampanga TV 44 ang 1K Tube. Kasama niyo pa rin siyempre kaming dalawa ni Master Benny G at ako po si DJ Nikki. Ngayon naman may makakasama tayong isang senior high school singer at performer. Isa po siya sa mga kakanta, magpe-perform sa mga awiting original composition o original na naisulat po ni Mr. Aima Ong. Siya po ay nagmula sa Laguna. Ipapakilala ko na po sa inyo mga ka-1K Tubers, Miss Louise Maroles. Palakpakan po natin siya. Hi, Louise. Hello po. Hello Kamusta ka po, na? sir. Hi po. Okay lang po. Kayo po. Ayos din. Paano mo nakilala si Mr. Ong? Sa Facebook po. Kasi nung naghahanap po si sir sa Facebook ng mga singers, nakakanta ng original compositions niya. So, ayun, nag-try po ako. Nag-send po ako ng audition piece and natanggap naman po ni sir. Wow, siguro namangha si Mr. Ong sa boses mo, no? Kaya agad-agad ikaw ang kinuha niyang mag-interpret ng kanyang song. Ano yung unang kakantahin mo ngayon? Yung kinompose ni Mr. Ong? Yung una po is yung Filingera. So, ayun, original composition po ni Sir Aima. Ay, bakit Filingera? Akala ko Filinggera. Filingera pala. Opo, Filingera. Pakikwento mo ng konti yung content, yung istorya ng song. Ayun po, yung parang ano po siya, di ba minsan parang feeling po natin yung mga kilos ng isang tao, parang ang dating sa atin ay parang gusto tayo or ano. So, minsan, totoo or minsan, nasa isip lang po natin. So, ayun po yung gustong ipahiwatig ng kanta. Ayan, parang ganun po. In short, assuming. Feeling Ako sa mga parang nag-a-assume. ganun. Maraming tatamaan dyan, Tito Benny. Oo nga eh. Nakakatuwa. Pakinggan natin yung Filingera. Naglalaroan ba ako ng isip ko? Kakaiba ata ang paglalambing mo. Kilos mo ay nagkakapanipako. Isip ko'y nagtatalo kung tama nga ba ang feeling ko. Pero lumalakas ng lalo ang kutob ko na hindi nagkataon ng mga sulyap mo. Ngunit gusto ko lang magkasiguro kung klaro. Ayokong mapahiya at mabansagan mo. Filingerang umiibig lang sa'yo. Filingerang nangangarap na maging tayo. At nananalangin feeling ko ikatotoo. Napapansin ko na nagpapapansin ka. Kakaiba ang suyap ng iyong mga mata. Pero ayokong ipagkatiwala sa kutob ko at hinala. Puso ko ay malapit ng bumigay. Filingerang umibig lang sa'yo. Filingerang nangangarap na maging tayo. Hindi madali ang ganito. Nangangapa sa dilim ang damdamin ko. At pag mali ang naging kutob ko, siguradong ako ay tatawagin mong Filingerang umibig
katamong kwentuhan, chikaan, okrayan, at syempre kantahan kini mo, King 1K Tube. Kani po King 1 Media TV Pampanga 44. Imbitahan da kayo, agkatanda kayo balang Biyernes, alas 7 ng Kabenyan. Kaya be po syempre, yakong ang popay, Master Benny G. Kani, balikan tayo Miss Louise. Hi, Louise! Hello po uli. Luis, may klase na, no? Anong day ang klase mo? Ay online din, di ba? Opo, sir. Bale, ano po, may 2 days a week po. Meron po yung parang nagvi-video call po kami ng mga teachers. So, dun po sila magtuturo. And then, may 2 araw din po na parang gagawa lang kami ng mga assignments, projects. So, ayun po. Bale, 4 na araw lang po sa isang week. Pag walang klase, anong ginagawa mo? Anong libangan mo? Diyan sa bahay ka lang, di ba? Sa bahay po, minsan, pag wala po talaga akong ginagawa, kumakanta po ako or kaya mga gawaing bahay. Tapos minsan po, tinuturuan ko rin po yung maliliit na kapatid ko kasi may online din po sila. Napakabait naman na ate ni Louise, no? Sana all. Ayan, maalaga siya. Louise, di ba senior high school ka pa lang? Ito yung last question ko sa'yo bago kita hingan ng message mo para sa mga kagaya mo na bata pa lang at aspiring na singer-performer, no? Ang tanong ko, since senior high school ka, at meron ka na bang inaasam or napupuso ang kuhaning course pagdating sa college? Sa ngayon po, parang gusto ko pong mag-medicine, mag-doctor po. Ayun po sana yung gusto kong kuhanin. At ayun, sana po makamit ko. Napakagandang ambisyon, no? Maging Doktora Louise. The singing doctor pag nagkataon. Oo. Pero kayang-kaya yan, kung passion mo yan, di ba? Wala namang imposible. Basta gusto mo, yan. Yes po. Para sa pangarap. And Miss Louise, ngayon naman, gusto naming marinig sana kung ano yung message na gusto mong iparating sa mga nanonood sa atin, especially sa mga kagaya mong bata pa lang at gustong mag-pursue ng kanilang pangarap. Ayan, sa mga katulad ko po na aspiring singers, para sa atin po, wag lang po nating papalagpasin ng mga opportunity na meron tayo. And minsan po kasi may mga parang takot tayo na hindi tayo mas magaling yung iba sa atin or ganyan. Ang gawin lang po natin is pursue lang po natin yung passion natin and huwag tayong matakot sa sasabihin ng iba as long as wala po tayong inaapakang tao and just love music and love your passion. Ayun, wala pong hahadlang. Kay Sir Aymaong po, maraming salamat po sa opportunity pati sa dahil binigay niyo po sa akin yung mga ibang kanta nyo, ganyan. Thank you po at sana po sir, yung kanta po natin is makilala pa po ng buong mundo. Ayan. Ng buong Pilipinas po. Yeah. Yun po. Okay, thank you. Thank you very much, Luisa. Baka may gusto kang i-shoutout dyan bago mag-shoutout si DJ Nikki. Shoutout nga po pala sa family ko, ayan, sa mga parents ko, sa kapatid ko, ayan. Sa mga friends ko dyan, thank you po. And sa One Media TV44, ayan. Manood po kayo lagi dito, guys. Maraming salamat, Miss Louise. Shoutout ko lang muna ang Bautista family, yan, ang pamilya ni Miss Pauline na nanonood din ngayon. Siyempre, full support yan. And, of course, ang Maloles family. Lahat na din ng manonood sa atin or nanonood sa atin sa Laguna at sa Cavite at syempre dito sa Pampanga. At sa buong Pilipinas, huwag niyong kalimutan, global tayo dito sa One Media Pampanga TV 44 dahil napapanood din tayo tuwing Biyernes sa Facebook. And sabi nga nila, internet is forever. Kaya naman gustong-gusto kong i-shoutout ngayon Tito Benny at Luis ang lahat ng may birthday. Nandito na tayo sa ating Pabati Corner. Kasama pa rin si DJ Nikki. Happy birthday, Miss Cassandra Moore. Ayan, sa aking boss na nasa US. Kevin Constantine Fonsesca, Angel Espinosa,
Krishna Ayala Dugang, Junel Pineda, Jeremy Ann Jeronimo Cruz, Joe Dunca Regida, Angelica Dairy Tizon, CJ Ruiz, Kalya Imprenta, yan, anniversary daw nila. At Joshua Ramos, shoutout po kay Teniel Manansala, Princeton Tizon, at kay Kuya Lembelaro, shoutout natin ang drummer ng Kalalili. Ayan! At syempre mga kabalen, mga ka-1K tubers, last but not the least, gusto kong i-shoutout ang ating debutant for today, Miss Louise. Happy 18th birthday! At salamat sa pagpapaundak sa aming invitation. Debut mo ngayon, pero you are with us. Yes. Thank you, Thank Louise. you po. Salamat po. Dalaga Ingat ka po na. kayo dyan. Legal age na po. Bayuta mo mikawakawani, pasalamatan talapa. Ating kasaup tamo king programa, The Grocery by Ros Guevara, in King City of San Fernando, Shakey's PTT Brands, Yasa by Miss Edna Silos, the store manager, Shakey's SM, si Sir Edge Pangan, and all Shakey's branches in Pampanga, and of course, the Trey Bake Pampanga, at in Go Bloom Brew. Pinitang kape ito, manyaman na kape. Yes, and syempre, burimila pong pasalamatan din kaya katamo pang Dakal, aka-partner kening 1K Chubat 1 Media, MSM Color Drops, Salon de Sembrano, Mankens Chili Taste, Picasim ang sukang tatagayin mo sa sarap, at Ever White Lightening Cream. Syempre, maraming salamat din sa C&B Photo and Video, Mamita Sweet Delights by Atara Brielle, Heidi Favored Delicacies by Momsy and Me, On Click Beauty Lounge by Miss Anne French. Sa mga gusto nang magpa-beauty, bisitahin niyo po ang Beauty Lounge or ang On Click Beauty Lounge dyan lamang sa second floor ng Jomafer Building sa may San Agustin, San Fernando, Pampanga. At syempre, mga kabalen at mga ka-1K tubers, if you are looking for a future event host, no? Syempre, pabalik na tayo almost sa 50% ng mga events. Ako din po ay into sa ating mga events. Birthdays, weddings, and Tito Benny. Dakala, salamat king kay kayong pamanantabi, at katanda kayong tumutok, walang biyernes, alas 7 ng begi. Manmiyabe-abe tamo king kwentuhan at kantaan, kini king 1 Media TV 44, kaya be mo at kayantabi, king nanumang panahon. Ako po, Iben G. Dakal pong salamat kayong pamanantabi. Ako naman, EDJ Nikki. God bless all of you. Thank God it's Friday. It's 1K Tuesday. See you next week.